Start ang recording. Okay, so good morning, everyone. So our topic that we will be discussing today is about equilibrium and elasticity. So first, let's have some review about what is center of mass. So the center of mass is the unique point where the weighted relative position of the distributed mass sums to zero. And okay, so suppose XCM, YCM, and ZCM are the corresponding component of the point where the center of mass is located, then we say that the x position of the center of mass, denoted as XCM, is just equal to the summation of the product of all the masses multiplied by the position of that certain mass with respect to an origin. So m1 x1. So m1 is the mass of that first object, and x1 is the x position, the x component of the position of that certain object, plus m2 x2 plus m3 x3 and so on and so forth, divided by the total mass of the object. So compactly, it can be written as the summation of mixi divided by the summation of all the masses m sub I. So, and the YCM, or the position of the y component of the center of mass, is given by the summation of the product of the mass of a certain particle, so multiply by the y component of the position of that certain particle with respect to an origin. So m1 y1 plus m2 y2 plus m3 y3 and so on, divided by the summation of all the masses m1 plus m2 plus m3 and so on. Compactly, it can be written as the summation of m sub I, y sub I, divided by the summation of all the masses. And same as the first two, so the ZCM, or the Z component of the position of the center of mass, is M1 Z1 plus M2 Z2 plus M3 Z3, where Z1 is the Z component of the position of M1 with respect to the origin. Z2 is the Z component of the position of the particle with mass M2 with respect to the origin, and so forth, divided by the total mass. So M1 plus M2 plus M3. Compactly, it can be written as the summation of Mi Zi with index I divided by the summation of all the masses. And we will define what we call RCM. RCM is a vector quantity. So it is a vector connecting the origin of nga imong gipili. So the origin, the vector connecting the origin and the center of mass. So it can be written as M1 R1 vector quantity plus M2 R2 vector quantity. So M1 is the mass of the first particle. R1 is the vector quantity connecting the origin and the position of M1. And M2 R2, where R2 is the vector quantity connecting the origin, and the position of the particle with mass m2, and so on and so forth. So divided by the m1 plus m2 plus m3. Compactly, this can be written as the summation of m sub I, r sub I, vector quantity I. So divided by the total mass of the object. Okay, so this is the center of mass, and we already discussed it long time ago. So let's move to the first condition of equilibrium. So when talking about equilibrium, we have two conditions. So we have the first condition for equilibrium and the second condition for equilibrium. Okay, so a particle is in the equilibrium. So this is the first condition. A particle is in equilibrium, that is, the particle does not accelerate in an inertial frame of reference if the vector sum of all the forces acting on the particle is zero. Okay, so this is the first condition. And for an extended body, the equivalent statement is that the center of mass of the body has zero acceleration if the vector sum of all external forces acting in a body is zero. Okay, so
the first condition states that the summation of force is equals to 0, such that at any given point, the summation of force is 0. So the summation of force along x is 0, the summation of force along y is 0, and the summation of force along z is 0. Then we say that the first condition is achieved. Okay? Nga, first condition states that the equilibrium is the first condition for equilibrium is achieved kung tinuod ni tanan. The summation of force along x is 0, the summation of force along y is 0, and the summation of force along z is 0. So what about the second condition? Okay, so the second condition for equilibrium. Now, a rigid body, so gani, what is rigid body gani? What is the definition of rigid body? So gani rigid body? Guys, ano gani rigid body? Hello? Kasi makahatag. Ideal body, sir, na dili ma-deform. Okay, so a rigid body is an ideal body that will not deform. Okay, so muna siya yung definition sa rigid body. Kaman to. So, a rigid body is a body that dili siya ma-deform. That in an inertial frame is not rotating about. So, ang second condition states that a rigid body in an inertial frame is not rotating about a certain point, has zero angular momentum about that point. So, of course, obviously. So, kung na kay rigid body, nga wala ga rotate with anak nga point, then we say that the angular momentum about that point, diha nga point, is zero. If it is not to start about that point, the rate of change of angular momentum must also be zero. So, unsay kano sa ama ko, unsay implication? Kung mingon ko nga ang angular momentum nako is zero. Unsay implication ana? Or unsay bitaw lang tog dili zero, but some constant lang siya. Unsay gani gingon sa conservation of angular momentum? Unsay gingon sa conservation of angular momentum? Kung ang unsa? So, remember na ang gingon sa angular momentum nga conservation of angular momentum nga kung walay external nga torque, then the rate of change of angular momentum is zero. Right? Managingon. So, in fact, kung wala ka usap-usap imong angular momentum at any given time, then ang imong external torque is zero. Same goes kung ingon ka nga imong angular momentum zero ra permente. Kung ingon ka wala gid siya nituyok, zero gid ang angular momentum at any given point. Wala gid rotation at any given point. Same goes. Nga ang summation pod sa imong external torque is also zero. So a rigid body in equilibrium can't have any tendency to start rotating about any point. So the sum of external torque must be zero about any point. So okay, this is the second condition for equilibrium. Unsa ang first? The summation of force at any given point is zero. The summation of force is zero. The summation of force along x, along y, and along z is zero. So the second condition is the summation of all the torque is zero. So muna second condition sa equilibrium. Okay, so let's move to let's move to what we call the center of gravity. So now consider the gravitational torque on a body of arbitrary shape. So this is the makita man ninyo ang kuan ako no? Mouse nako, cursor sa akong mouse. Hello? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Okay, so now consider the gravitational torque on a body of arbitrary shape. So this is the arbitrary shape that I'm talking about. The figure 11.2. We assume that the acceleration due to gravity g is the same at every point. So I already mentioned many times in the past na the acceleration due to gravity is not actually constant, right? Di ba? Ako lang gi-mention kapila. It depends on your location. It depends kung unsa ka kalaya from the center of the earth. Ako nang gi-emphasize. Gi-istorya ko ng kadaghan. So we assume that the acceleration due to gravity g is the same at every point in the body. So anyang giingon diri nga the acceleration due to the gravity g, remember the acceleration due to gravity is a vector quantity. So iyang giingon is the same at every point, which means that at any given point ang magnitude sa g is the same and also the direction kay vector man iyang gi-emphasize diri. G vector is the same at every point. Every particle in the body experiences a gravitational force
and the total weight of the body is the vector sum of a large number of parallel forces. A typical particle has a mass mi and weight W sub I is equals to W mi j. Okay, if R sub I is the position of a vector of this particle with respect to an arbitrary origin O. So this is the arbitrary origin O. Ganun ka na ang O, so I don't care. So kung asa ka magpili og origin, it's your choice. It doesn't matter. The answer remains the same. Bisag asa ka magpili og origin. So mo nang gi-emphasize nga arbitrary gid siya. So if Ri is the position vector of this particle with respect to an arbitrary origin O, then the torque vector tau sub I of the weight W sub I. So tungod sa presence sa gravitational force, so nakay gitawag nga force nga W sub I or the weight tungod tungod sa M sub I nga particle with respect to also tungod ani nata gitawag nga torque. So kanus sa ka magka-torque gani kung nakay lever arm, nakay moment arm, katong arm ba? Og nakay force, di ba? R cross F. Naka-remember no R cross F ang torque, di ba? Guys, hello? Hello. Sir, The torque is R cross F. Naka-remember mo sa tanan nga R cross F ang torque, no? So, take a look at this. This is M sub I. Kining gamay, kining naiitom. So, kini siya. Kini nasa akong cursor. So, muli ang ako ang M sub I. So, okay. So, tungod sa presence sa gravitational force, so, this force kay makaproduce siya gitawag ito ko torque. So, ang torque nga nasinati sa usa ka particle M sub I is just the cross product. This is not times, ha? Basig mo times. Natay duha ka product, we already discussed it, cross product and dot product. So, the torque sub I or the torque experiences by the ith particle with mass M sub I because of the presence of gravitational force. So, W sub I is equals to R sub I, cross product between R sub I and W sub I. And R sub I is, and this can be written as R sub I cross product M sub I and the gravitational force G. And now, mo siya ang torque sa nga na-experience sa ith particle. Usa daghang kay particle. So kini na particle guro diri, na particle diri, na particle diri, na particle diri, na particle diri, na particle. So muli ang ith particle kining M sub I kini sa babaw. So now the total torque due to the gravitational force on all the particles nga naa diri sa ako ang siguro rigid body siguro ni siya. So extended body, so ang the total torque nga experience ani due to the gravitational forces on all the particles is given to be the summation of the torque sub I, and this is a vector quantity. So this is R1, ang nasinati nga torque sa first particle cross sa M1 G plus R2. So R1 is the vector quantity connecting the origin and the position of the first particle, M1. So this is, oh my gosh. Ako sang iko na. R2 vector quantity cross M2 G plus that and so on and so forth. So this is the summation of muna ang total torque. The sum of all the torque experiences by all of the particles. So, but remember, nga kung nakoy A cross B, guys, kung remember ha, kung mag-cross product og duha ka vector, ang resulta kay Hello? Hello, kung mag-cross product og duha ka vector, ang sa result? Hello?
Hello, namati pa mo? Nangatulog mo? Hello? Ano pa, sir? Ano yung maningog? Di na lang ako magklase, mag-sit work na lang talargo. Or mag-quiz ta karon. Okay ra sa inyo, ah? Namati mo? Pwede po mag-quiz na lang talargo. So kung na kay A cross B, ang resulta ni sa vector quantity. So kung multiplyan ko ni some constant A diri. So A is some constant. This can be written as A vector quantity A cross B. And this is also equal to A cross A multiply by B. So okay. So it doesn't matter kung asa mo tapad ang constant. Same answer kay makuha. So, which means nga kung ang MI nako nga naa nakadikit sa J, ang M1 ug M2 na nakadikit sa J, pwede na ko na siya ibutang dire sa R1. Same answer ang makuha. Dire idikit na ko sa R2. So, makakuha ko M1 R1 plus M2 R2 plus so on, cross product sa J. But okay, so muna na siya. Then muna na siya nga equation, muna nakaabot ka ani. Muna reason nga nakaabot ka ani. And meanwhile, kung ako na yung i-compact ang form ani, and I will write it in the form of summation, I can write this into this one. Right? So the summation of MIRI cross product sa G. Okay, so now, okay, so wait lang. Okay. So what about, so kung therefore ang akong summation of all the torque is actually equal siya sa summation of MI RI I cross ako ang G. So kung ako ani siyang multiplyan og M dire such that mag M over M ko, mag M over M, where M is the summation of all the forces. So M is equals to the summation of MI I. So kung mag M over M ko, so 1 na gapon siya, so M over M is just 1. So akong ibutang dire MIRI cross G such that ang kini ibutan ako dire. So ako ning ibutang dire sa ubos. So ako ning i-divide dire. And this one is akong ibutang sa G. So I can write this. Himuon ako siya ing ani. And M G. Okay. So unsa man ni siya? So therefore papaon na ako ni. What is this one? Unsa ni siya? This is I. By the way, unsa ni siya? Unsa ni nga term? Unsa ning summation of MI RI divided by M? Unsa gani siya? Mao ni siya ang Reduce, sir? reduce. Unsa reduce? So unsa man ni siya? Sir. Unsa gitawag ani? Center of mass, sir. Center of mass. Duol ka. So mo ni siya ang position sa, mo ni siya ang, unsa man siya vector dili. Remember nga center of mass dili na siya vector na. So, Ang center of mass dili vector, pointer na siya. Point. So mura na siya XYZ ba. Center of mass is just XYZ. Pointer na siya, location. Kini tanawa, unsa man ni siya? Vector ni dili.
Unsa ni vector ni siya nga quantity dili? Guys, vector ni dili. Hello? Kailan mo vector? Vector, sir. Vector, So sir. okay, vector. So actually, unsa man ni siya na-discuss ito ni from ganina no? So this is actually okay, so this is actually the vector connecting the center of mass and the origin. So kung mao ni imong origin, then mao ni imong center of mass, so mao ni siyang RCM. This is the vector connecting the balik tayo. This is the vector connecting the origin and the center of mass. So this is actually RCM. Dili ni siya center of mass, but a vector connecting the origin and the center of mass. Ang center of mass pointer na siya. Kini vector ni siya. Remember ha? Ang center of mass pointer na siya. Which is we defined earlier. Ang RCM is a vector quantity connecting sa imong gipili nga origin of choice nimo padulong sa imong center of mass. Mo na siya imong RCM. So, which means that the torque is actually equal siya sa RCM, the cross product between the vector connecting the origin and the center of mass and the mg. So, or this is just the RCM cross siya sa weight nga dako. So, this is the total weight of the object. So, ang hitabo, therefore, the total torque, if we assume that the acceleration due to gravity is the same at every point, then we say that the total torque, tau, is just equal to the cross product between the vector connecting the origin and the center of mass and the total weight. The total weight of the body, of the region of the extended body. So, ang hitabo, kay daghang kayong particles, but ang behavior sa torque is just the same as if nga ang total mass M sa imong body is concentrated at the center of mass. So, mura isa ka particle ba? Di ba daghang kayong particle? Daghang kay tag particle. Natay particle 1, particle 2, particle 3, particle 4 nga ang mass niya kay M1, M2, M3, M4 such that ang total mass niya is M. Ang hitabo, ang total torque daw kuno sa atong tanan, kung imong i-sum up, kung mo-assume ka nga ang imong acceleration due to gravity is the same at every point, is that murag ang mass nimo, ang sum sa tanang mass is concentrated dito sa center of mass, then gikuha ra nimo ang torque. Ana nga ang torque nga correspond sa weight aning mass M nga dako nag-concentrated dito sa imong center of mass. Mo na siya igingon. Kung kano sana siya kitinoon? Tinood na siya kung imong gi-assume nga ang gravity G is the same at every point. Na may question? Nakuha niyo pasabot? Hello guys, nasabtan niyo to? Hello? Nagsinabot ba ta to? Balik ko na ko Balik ta gamay. Nakay ngani, di ba nakay object, nakay arbitrary nga object. Mo siya okay atong during sa kilid. Nakay object, man mo arbitrary nga object. Wata ka balo. Daghang kan siya particles. M1, M2, M3, M4. Daghang kan siya no? Mo siya si M1, mo siya si M2, mo siya si M3, si M4, si M5, si M6 and so on. Then nakay nagbuhat og origin. So mo akong origin karon. Nagbuhat og origin. So muna siya ako ang axis. Then napog ko dire, muna akong x, muna akong y. So muna akong x, muna akong y. So karon, muna ang location sa center of mass. I-assume na to nga muna ang location sa center of mass. Kini siya. Assume ha nga muna ang location sa center of mass.
So mo ni ang location sa center of mass. Okay. So mo ni siya ang therefore kini nga vector connecting the origin and the center of mass is gitawag ning R and this is CM. RCM. Mo ni ang RCM. Okay. Di ba daghang kayong particle? Mo ni siya si particle 1. Mo ni si particle 1, mo ni si particle 2, mo ni si particle 3. Each particle na ay mass, di ba? Ang mass ni particle 1 M1. Ang mass ni particle 2 M2. So therefore, matag usa sa ila naka-experience og gravitational force. Okay. So ang giingon dito nga ang total torque daw kuno. Ang total torque tungod sa gravitational force nga nasinati ni M1, M2, M3 and so on is just equal siya sa as if nga ang imuhang object so siya si M ang first particle ang mass kay M1, ang second particle kay ang mass ng M2, ang third particle ang mass kay M3 and so forth such that ang M1 ako plus M2 plus M3 and so on equal siya sa M nga dako. Mo na siya ang ako ang total mass. Total mass. So, ang giingon dito gay na nga ang nakuha nato sa tong equation is that ang total nga torque is just the same as if nga ang imuhang total mass is concentrated sa imuhang center of mass. So, as if do kuno nga naa diri ang imuhang kini nga point is na siya mass nga M, as if nga na siya mass nga M nga na siya torque nga RCM, where RCM is the vector connecting the origin and the center of mass cross sa imuhang M nga dako multiply by J. This is equal to cross W sub I. Okay? Nagets na ninyo? Nakuha ninyo? Ang pasabot? Yes, sir. So, Talaga mindset. Asa mo naglibog? Sir, unsa ginang W sub I? Ang weight sa usa ka particle. Daghang kay particle. 1, 2, 3, 4. Ang weight sa usa ka particle W sub I. Ith particle. Ang weight sa ith particle. Ith particle. Mo na siya ang dako na M, di ba, sir? No. Ang dako nga M is ang sum sa tanang masses sa tanan okay. daghang kay particle. Ang W sub I, arbitrary ng W sub I. Ang weight sa ith particle, arbitrary. Okay, sir. Thank you. Nice summation, no? So, ang hitabo is that kung ang center of gravity is the same at all points, it is just, ang hitabo nga, murag ang mass nako'y body, is that ako ang total torque is just, mura ra siya, usa ka body, isa ka object nga, di ba daghang kay particles, pero as if, ang iyang batasan kay, as if nga, isa ra ka particle, nga ang iyang mass kay dako nga M, concentrated diri sa imong center of mass. So, muna siya imong center of mass. Nga ang iyan total torque is just the cross product between the vector connecting the origin and the center of mass. Cross product siya sa weight. Sa weight sa object nga nasa center of mass. So, okay, balik ko na ko ha. So, na ako'y M1, M2, M3, M4, daghang kay kong particles. So, ang center of mass mo niya ang location sa center of mass. Ang vector gaga-connect sa akong origin pa dong center of mass is RCM. So, ang summation sa total torque, ang total nga torque or tau total niya, is just as if nga usara ka particle, daghan kayong particle, pero ang nakuha nato is as if usara siya ka particle nga naay mass nga dako nga M, which is M1 plus M2 plus M3 and so forth. Cross product siya sa vector quantity from the origin padulong sa imong center of mass. Mura siya isa lang ka particle. Daghan kayong particle pero mura ra siya isa ka particle nga ang iyang mass concentrated sa center of mass. Nagets niyo? Yes, sir. Okay, so padayon ta. Okay, so now the total gravitational torque given by equation so mo ni siya is the same as do
the total weight W were acting on the position RCM of the center of mass, which we also call the center of gravity. Now, kung ang G nako, so kung ang the acceleration due to gravity is the same value at all points on the body, its center of gravity is identical to the center of mass. So, mo ni siya, this is a result nga kung if we assume that the position of the center, if we assume that the acceleration due to gravity is the same at all points, then the position of the center of gravity is the same as the position of the center of mass. Okay? If G has the same value at all points on a body, the position of the center of gravity is the same as the position of the center of mass. Okay, kano sa ka makaingon nga ang imong center of gravity is equivalent sa imong center of mass kung ang acceleration due to gravity is the same at all points. Okay? Nasabtan to? Yes, sir. Okay, so let's move. It's this one. Okay, so let's find and use finding and using center of gravity. So, for instance, na kay mag, so suspend the mag from any point. So, siguro ang mag na ko kaya akong gibitay. Gibitay na ko ang mag na ko nylon something. Suspend the mag from point A. So, ambot asan mo gibitay pero somewhere dire. Siguro sa murag hawiranan niya. So, a vertical line extending down from the point of suspension passes through the center of gravity. Okay, so okay, makita ko ninyo. So, muna ang mag, di ba? Tanawa akong kamot. Akong gibitay ang mag. Okay? Di ba? Makita ko ninyo? Yes, sir. Yes, sir. Muna ang mag. Yes, sir. Akong gisuspend ang mag sa kuang kamot. Now, the center of gravity is somewhere, straight on ninyo ni. Ako ang, straight on ninyo ni akong kamot. Straight on. Somewhere na adil ang align. Muna akong center of gravity. So, aman to. Tanawa galing eh. Muna ang kamot, somewhere straight dire, kining dash line. Naadiha somewhere ang center of gravity. Wow, kabalo kong asa, but naadiha somewhere sa line. Naadiha ang position sa center of gravity. Okay? Nagets niyo? So, kung nakay support, somewhere nara dira ang center of gravity. So, karon, what if duha ka support? Now, suspend the mag from different point. So, nakoy duha ka point. So, okay. So, ang hitabo karon is ing-ani. So, muna akong mag, akong gibitay. Din ako pag yung siguro, nagbitay akong mag, din ako pag yung string na nakakonect dira. So, ang giingon dito is that a vertical line extending down from this point of intersection, the first line at the center which is in, so the center of the gravity is the center of the intersection. So nakay support dire, imo po siyang gisuspended to, nakay support pud pababaw, nakay support pa ubos. Then ang tunga ana nila, muna ang imong gitawag nga center of gravity. So okay, so let's have more example. So tanawa ni siya. So, the center of gravity is within the area bounded with the supports and the car is in equilibrium. So, kano sa ka makaingon nga ang ako ang example, ang car. Na car, oh. So, mo ni siya ang center of gravity. Kining na cross bitaw nga gilinginan. Mo ni siya ang center of gravity. So, this is the W weight. And the area of support is mo ni ang ligid, kana nga ligid, kining area. Mo ni siya ang area of support. Dire. So tanawa, kung inyong tanawon, ang center of gravity ani nga car is bounded by the area of support. Then we say that kini nga car is in equilibrium. Dili ni siya mo ligid. Dili ni siya maligid nga car. Kung nagpundor na siya diri nga kining kon ba? Diri nga dalan, dili na siya matumba. But unsay mahitabo kung ingani nga kay sa letter B o letter C? Tanawa ang area, ang center of gravity kay naa diri. Steep kay siya, di ba? Grabe ka step ang letter, steep kaayo ang angle sa B ug sa C. Kung inyong tanawon, ang area of support mo ni ang ligid, ang area of support, ang center of gravity is outside
is outside the area of support. Di ba na siya sa gawas? Muna ang center of gravity. Ang area of support kinadiri. So therefore, kining nga sakyanan, dili ni siya equilibrium. Mutuyok na siya. Maligid ni. Okay? Nagets ninyo? Yes, sir. Yes, sir. So, Yes, sir. awa ang Yes, letter sir. C. Tanawa sa letter C. Ang center of gravity aning imong track is nasa babaw. Ang area of support is mo ang ligid, mo ang ligid. Ang area bounded aling duha ka ligid is mo ni siya. Mo ang area of support. Na siya sa gawas. Therefore, kini nga track is maligid. So therefore, kung mag-design kag sakyanan para dili siya dali maligid, unsay imong buhaton? Balance. I-balance? Unsa may buhaton? Example, taas kay imong sakyanan. Unsa may imong buhaton? Para dili siya dali maligid. Lockdown. Palapdon nimo siya. Palapdon nimo. Kaya nga naman, unsay reason? Unsay may reason kung mulapad siya? Unsay di may tawag Para kung mulapad? musulod sa area bounded ang center of gravity, sir. Area of support. Para mo dako ang Oo. imong area of support. Masulod siya sa imong area of support. So, that's why, ang track usahay kailangan butang di mo makulbaan kailangan butang na ay track medyo steep kaayo din mo agi ang track di lang motor ka, lindol kayo di mo makulbaan ka. Ma-feel nimo nga lah ang iyang center of gravity bitaw niya kay wala na balance sa iyang area of support. Okay, so yeah, so nakaagi na tanay no? So I think nakasabot man eh. So kini nga sakyanan sa letter A, equilibrium ni siya. It's because nga ang center of gravity within sa area of support. Sa letter B ug C, no, not so. Nasa gawas. Maligid ni siya kini letter B ug C. Maligid ang sakyanan ana. Maligid ang sakyanan. Mutuyok ang sakyanan. Na torque na mahitabo ana. Kano sa kung mag-ingon nga equilibrium? Ang summation of force x, y, and z is 0. The summation of torque at all points is also 0. 0. Okay, so nagets ninyong pasabot ane? Yes, sir. Kung kano sa ka makaingon nga ang center of mass o center of gravity kay same position kung kano sa ka makaingon? Hello. Kano sa ka makaingon nga ang center of mass o center of gravity is 0? Oh no. Kano sa ka makaingon nga equal ang center of mass o center of gravity o ang center of gravity? Flat, sir. Kano sa ka makaingon nga ang center of mass ug center of gravity nimo is equal? Pareho sila position. Pag ang acceleration due to gravity, sir, kay equal ang value. Equal at Ay, all points. At Equal, all correct. points. At all points, equal siya somewhere. Remember nga, acceleration due to gravity, as I mentioned many times, maglahi-lahi ang value. Example, kanin truck. Asa may mas dool sa Earth, center of Earth, ang kining dire dapit, kining dire, kining nasa kong mouse, or kining babaw. Asa may mas dool sa center of Earth, center sa Earth. Ang ligid, sir. Ang duol sa ligid, di ba? Mas duol siya. So therefore, ang G dire, ang value sa G, dire sa duol sa ligid o kini sa babaw sa track is mas dako ang G sa dire sa ubos. Kay duol mo siya sa center sa Earth. Di ba? So, but kung mo-assume ta, if we assume that the value of the vector G is the same, so pareho ra siya dire, then we say that the position of center of gravity is the same as the position of the center of mass. Okay? May question? Okay, so guys, kung mag-suspend ka ha, example na kay Mag, imong gi-suspend. So, kung imo nang i-extend ang line, kung asa ka nag-support, somewhere na ara dira nga line ang imong gitawag nga center of gravity. So kung nakay duha ka buok nga gi-support kana og kana, ang center ana mao ang center of gravity. So okay, so let's have an example. Hello, madunggan pa ko ninyong tarong. Yes, sir. So Yes, sir. open ta. Anjit na ha kay. Okay. Okay.
So a uniform plank of length L equals 6.0 meter and mass M equals 90 kilogram rest on sawhorses separated by D equals 1.5 meter and equidistant from the center of the plank. Cousin, so na siya si Cousin Throckmorton wants to stand on the right hand end of the plank. If the plank is to remain at rest, how massive can be Throckmorton be? Okay. So na ako sawhorses. So mo ni siyang sawhorses na ko. Kining duha. So ang separation distance between dire and dire nga point is 1.5 meters. So ang distance is 1.5 meter. Okay. So guys, first of all, ibutan na to wala pa ni sakay si Throckmorton. So si Throckmorton. Kung wala pa siya ni sakay, asa ang position sa center of mass? Uniform ang density sa ako ang plank. Asa ka kung wala pa ni siya ni sakay, asa ang position sa center of mass sa akong plank? Centers. So, nasa tunga. Nasa tunga. Ang center of gravity pod napod sa tunga. Okay? Right? Kung wala pa ni sakay si Throckmorton. Pag sakay ni Throckmorton, asa ang center of gravity? Nana dire. Yes, sir. Right? Nasa support. Nasa tunga. Dahil sa support. Kining duol kang Throckmorton. Muna ni siya ang CG. Okay. So, karon ang pangutana is kung si Throckmorton is kung pagsakay ni Throckmorton, equilibrium ra gihapon ang ako ang plank. Pila ka ang mass ni Throckmorton? Pila ang iyahang maximum nga mass nga ma-remain ra gihapon og at rest ang akong plank so di siya move. Okay, so una natong buhaton is that kabalutahan nga kung wala pa ni siya kay Throckmorton, mo ni siya ang iyahang center of gravity. So let's say nga kini mo ni siya atong position 0. So first of all, mamili tag origin. Mamili sa tag origin. Arbitrary origin as mentioned earlier. So mamili tag origin. So let's say nga mo na tong origin. Mo na tong origin O. So mamili tag origin ha. Okay. So accordingly sa atong nakuha nga result is that the center of gravity is actually equal siya sa center. By the way guys, at the time nga nisakay si Throckmorton, nausab na ang position sa center of gravity as well as the center of mass. Okay? So always remember that. So and this is actually equal siya sa unsa gani? Center of mass. Muna akong origin ha. Muna akong origin. Kining sa tunga. So unsa gani itong expression sa center of mass? So, di ba, sa position sa center of mass, di ba, summation of di ba? Divided by summation of MI. MI. Okay, so first of all, ato sang kwaon ang component sa pila ka buk object. So na duha ka object si Throckmorton nga nisa kay og plank. So karon ang mass sa plank is M. So una na to magsugod sa plank. So therefore ma-rewrite na ko ni kay equivalent man na, so ma-rewrite na ko ni siya summation of M1. So ako na lang siyang anaon ha. So M sa plank multiply sa R. Okay, this is not R actually but X ya, kay X man din siya. So X sa kon siya, i-emphasize ko siya sa X. So MP multiply by X position sa nag-chat. Okay. Patrick imuhang iro kay sa tingog. Okay, so MP X sub P. Okay. Plus isa si Throckmorton na pod so this is the mass of Throckmorton
multiply sa position x ni Throckmorton divided by the mass of the Planck plus the mass of Throckmorton. Okay? So, oh my God. So, okay. So, pila ang mass sa Planck? Guys, pila ang mass sa Planck? 90. So, 90. So, this is 90. Okay. So, unsa kalaya ang position sa center of mass sa Planck? Sa center of mass sa Planck with respect sa origin. Center of mass sa Planck ha, atong time ha? Pila? 1.5. Center of mass sa Planck. With respect sa imong gipili nga origin. So, balik ta. Namili kag origin. We choose nga mo ang origin. So, question. Unsa ang x? Unsa kalayo Unsa kalayo si ang center of mass sa Planck? Unsa kalayo ang center of mass sa Planck sa imong gipili nga origin? Asa gani ang center of mass sa Planck? Imagine nga wala si Throckmorton ni sakay. Asa ang center of mass sa Planck? Sa tunga, sir. Sa tunga, okay, sa tunga. Asa ang imong gipili nga origin? Asa ang location sa imong gipili nga origin? Do. Kanang naikuan nga 0. Then unsa na siya? Mo na siya ang unsa na siya? Tunga gyapon siya, di ba? Yes, sir. So akong gipili na ko nga origin isang tunga. Ang center of mass sa Planck at the time nga wa pa ni sakay si Throckmorton is ang tunga. Unsa kalaya ang imong origin? 0. 0. So this is 0. Plus. Okay. Unsa pila ang mass si Throckmorton? Wata kabalo kung pila ang mass si Throckmorton, di ba? Mao tong gipangita. Di ba? Wata kabalo so tawagon na tong mass ni Throckmorton. M sub T. Okay? Wata kabalo kung pila ang mass ni Throckmorton. But let's assume nga M sub T ang mass ni Throckmorton. Question, unsa kalaya si Throckmorton from the origin nga imong gipili? Unsa kalaya si Throckmorton? Guys, ang mass ang length sa Planck is pila yung length sa Planck? 6.0. Ang length sa Planck is 6.0. So si Throckmorton og gikan sa imong origin nga imong gipili. Unsa siya kalaya? 3. 3. So this is 3. Divided by mass sa Planck which is 90 plus mass ni Throckmorton. And this is actually equal to, pila man siya? Asa ang location sa imong center of mass? Unsa kalaya ang imong center of mass with respect sa imong gipili nga origin? Unsa kalaya ang center of mass? 0. Ha? Zero. Ang center of mass atong time nga nagsakay si Throckmorton, di ba ingon ko? Sa wa pa nagsakay si Throckmorton, ang position sa center of mass sa Planck is center. At the time nga nagsakay si Throckmorton, dungag usa ka particle. So nahitabo na usab ang position sa center of mass o sa center of gravity. Ang question karon, ang katong bag-o karon nga center of mass o center of gravity after ni sakay si Throckmorton, unsa kalaya gikan sa inyong gipili nga origin? 1.5. 1.5? Basahan yung tarong ang problem. Ang sawhorses kana mula sawhorses ugikan sa tunga sa sawhorses, ang kalayon is 1.5. So unsa kalaya ang origin padulong sa location sa center of gravity? 4, Ha? 4.5.
Pila pila? Pila to? Pila? 4.5. Kan sir, 1.5 divide 2 sir. So 1.5 divide 2. So this is actually 1.5 divide 2. Okay, so masolve na to. This is 0. And we can solve this one actually. Dali ra kani siya sulbon. This is not tricky at all. So nakay ngani. Then nakay empty, di ba? So nakay 90 plus empty is equal siya sa times 1.5 is actually equal siya sa 6 empty. Okay, so ang empty is nakoy 1.5 empty. No. So nakoy 90 times 1.5 is equal siya sa 6 empty, mas-subtract mo ito, minus 1.5 empty. So nakoy 4.5, bang siguro 4.5, yeah. 4.5 empty is equal siya sa 90 times 1.5 pila. 90 times 1.5 and this is 135. So this is 135. Correct ba? So yeah. So i-divide na ko na by 4.5. This is 30. So empty na ko is 30. So muli ang maximum nga mass ni track motor para dili mo tuyok, walay torque, ma-remain siya equilibrium. Okay? So na may pangunta na? Na may pangunta na? Guys, na may question? Ano ganin ko na sir? 1.5 divide 2 gani sir? Mo man imong origin. Di ba? Ikaw mo man itong gipili nga origin, di ba? Ay, okay. Center? Okay, sige. Unsa kalaya ang center of gravity? Kung kini siya padulong dire is 1.5, therefore ang kalayon sa imong origin nga gipili padulong sa imong center of gravity is 1.5 over 2. Yes, nasa taas din. So, question. Napa may pumunta na? Question? Malindang. Question. Okay, so nakoy question. Ako yung may naay question. What if dili sa tunga ang ako ang center of What if dili sa tunga ang ako ang choice of center of gravity? Adi akong center. Di ba akong gipili nga origin kay kining tunga. What if dili dira? Same ra ba kung answer nga makuha? Dili, sir. Dili. Dili. So Same therefore, ra, sir. yeah, so the answer is the same. Kay Of course, arbitrary origin. arbitrary origin man. In fact, so atong i-solve ha, maglahi tag origin. What if lahi ang origin akong gamiton? What if lahi ang origin nga akong gamiton? Say, so, I don't like this one. Ako sa papaon tanan ha. Papaon sa ako tanan. Hindi mapawan doon. Okay, so what if, di ba ito nakuha kay 30? Atong sulubon kong lahi. 30 ba? Of course. So, sa imong pasabot nga, dili pareho ang makuha natong result. Means, ang mass ni Throckmorton is mausab. Di ba nakuha natong mass ni Throckmorton kay 30 kg? So, therefore, ang pasabot, kung maglahi atong origin nga ibutang, kung ang origin na to is usbo na to, therefore, ang mass ni Throckmorton kay lahi ang mass ni Throckmorton, lahig result ang makuha, mubugat si Throckmorton, depende sa origin nga kung pilion. Of course, si Throckmorton, same ra gyapon na. So, hagas bagong nakay plank nga buhaton, mutongtong ka, wala siya ning kuan. Nya mag-usab, usbo na to ang origin, mausab ko, mubugat ko, or mugaan ko. Of course, dili siya mo no? Of course, dili na may tabo. Ang may tabo is, it doesn't matter sa origin. Same result ang makuha. So, atong i-show nga, same result rin makuha. Bisan pag-asa ang imuhang position sa imuhang, say tawag ani,
sa imong origin. So ibutan na to atong origin kay nasa position sa center of mass. Okay? So asa tong origin? Nasa position sa so muna tong O. Ang center of mass, ang position sa atong center of gravity nasa ato ang position sa atong center of gravity kay naa karon sa ato ang position sa ato ang wrong. Ang position sa akong origin is ibutang nako sa position sa akong center of gravity. Di ba ganina kay nato dire? Kini na dira. So karon what if na diri sa position sa center of gravity? Muna akong gipili nga origin. Ako'y nagpili, diha na akong gibutang. So atong tanawon kung pareho ra ba tag makuha. So the position of the center of gravity is actually equal siya sa okay. So karon mura gihapon mass ni Planck position sa center of mass ni Planck. A position sa center of mass ni Planck with respect ang kalayon sa center of mass ni Planck with respect sa origin nga ako ang gipili. Okay? Plus sa mass ni Throckmorton, distance ni Throckmorton divided by same ra gyapon. Okay. So mass ni Planck, pila ang mass ni Planck? 90, right? Okay, asa kong origin? Nasa position sa center of mass. Asa ang position sa katong time nga wala pa asa gani ang position sa center of mass atong time nga wala pa nagtungtong si Throckmorton? Asan, sir? Nasa tunga, jud pinakatunga. Ang question karon, unsa kalay atong tunga with respect karon sa bag-o nga origin nga akong gipili? Unsa kalay Guys, unsa kalay 1.5. So kana sumuni siya ang ini. Pila ang x component? Pila? 6, sir. Ha? Huwag mo kasabot. 1.5? Muna akong center of muna karon ako ang center of muna akong origin nga gipili. Ganina atong center atong origin is na diri kining tunga. Karon atong issue nga dili siya same result nga makuha. Di bisan pag-asa ang imong origin. So karon akong origin akong gibalhin. Instead nga akong origin kay naa diri ganina, akong gibalhin diri muna na akong origin. Muna na ang position sa origin. Which is same position kung asa akong center of gravity. Okay. So akong origin karon is nadira. So question karon, unsa kalaya ang center of mass sa Planck? Planck ha? Unsa kalaya ang center of mass sa Planck with respect sa bag-o nga origin nga akong gipili, which is kana sa position sa center of gravity. Unsa siya kalaya? Hey guys, unsa siya kalaya? Na 0.75. point 0.75. 0.75, so that is actually 1.5 over 2. Okay? Sakto ba? No? Yes, sir. Yes, sir. But naman diri atong gravity. Mo man Yes, siya sir. ang di ba mo ni siya ang center of mass sa Planck? Kini dire. Then mo ni siya ako ang center of gravity karon. So, but to the left man, so emphasize ito ang negative. Okay? Okay? Naman siya sa mo man eh. Naman siya dire, di ba? Naman siya sa tunga. Naman siya dire sa kilid. Ang kalayo niya is negative 1.5 man over 2. To the left man, di ba? Naman siya sa left. Okay? Hello? Nasabtan yung negative? Yes, sir. Kaya sa left. Okay, plus sa mass ni Throckmorton. Ngano magidako nga dako ni Throckmorton libog ko. Haman to. Nara. Plus sa mass ni Throckmorton. Karon, unsa kalay-a si Throckmorton? Unsa kalay-a si Throckmorton with respect sa origin nga imong gipili? Remember nga ang katason ani kay
L. Ang katasolan ni kay D. 6.0. So si Throckmorton kinadiri. Imong origin kay mo ni imong origin. Unsa kalaya si Throckmorton with respect sa origin? Guys, unsa kalaya si Throckmorton with respect sa origin? Basic kayo na siya nga high school ko. Nga algebra. So unsa kalaya si Throckmorton? L makanikataas. Gikan Two. dire. Gikan dire L. Two. So 6 2, sir, 2. ha? Point 75. 3 nganon 2 man. Okay? Nganon 2 man. I-divide na sila, sir. 6 So, na. ang L na ko is 6. Ang kalayon dire taman dira is 6, di ba? So, ang kalayon gikan sa kini dire sa pinaka-center gyud sa plank padulong kang Throckmorton is L over 2, di ba? Pilang L over 2? Di ba L over 2 ang kalayon kana padulong dira? Kana L over 2 na. 3. L over 2 Three. sa diri. 3, Minus sir. 3. minus unsa ni kalaya? Gikan dire 1.5. 1.5 over 2. kana. Okay, nasabtan ninyo? Yes, sir. This is equals to so ngayon 2 man ang answer. So 0.2 point something. 2.25, di ba? So, 2.25. kini is MP na ko plus MT. So this is the mass of this is 90 plus the mass of Throckmorton. By the way, asa unsa kalayo ang imong center of gravity with respect sa origin nga imong gipili karon? Sa di ba nagbag-o tag origin? Unsa kalayo ang imong center of gravity with respect sa origin nga imong gipili? Pila distansya niya? Guys, unsa kalayo ang center of gravity with respect sa origin nga imong gipili? Unsa siya kalayo? 0.75. No na 0.75 man. 0, sir. 0. Zero, di ba? Kaya ang center of gravity dito man ako gibalhin ang origin. Okay, nasabdan ninyo? Yes, sir. So okay, so ato ni sulbon. So okay, so ako sa ni papaon ha kay di ko na tanawan. Okay, so equal 0. So i-cross multiply na ko. Therefore, makakuha ko og 45, di ba? Times negative 1.5 plus MT. So 2.25. Equals 0. Di ba? 0 times denominator. 0. 9.5 divide to 45 times negative 1.5 plus kini nga term. Okay? Nasabtan? So, we predict nga dili mausab ang result, no? Depende sa origin niya itong gipili. So, ato nang i-prove nga tinuod na siya. So, 45 times 1.5 is actually 67.5. So, nakoy negative 67.5 is equal siya sa negative 2.25 MT. So, MT na ko is actually equal to, so, nakuha na ito, pila ito nakuha ang result ngayon na. 30, sir. Okay, so, unta, 30 ni siya. So, answer divide 2.25. Yeah, so 30. Okay? So, guys, it means nga dili mausab atong result depende sa origin niya itong gipili, right? Hello? Okay? Yes, sir. So, question, asa man yung origin yung pilion?
Pilion ninyo ang origin kung asa masayon ang answer. Masayon, Sa, masayon, sa tunga. dili necessary sa tunga. Pilion ninyo ang origin kung asa masayon sulbon ang problem. Daghang kay origin nga pwede pilion, pero pili ato ninyong origin nga kung asa feel ninyo sayon siya sulbon ang problem. Okay? Na may question? Na may pangutana? Guys, na may question? Hello. Na, sir. So, magkuhan sa ta 10 minutes break sa ta kay gigutom ko. Balik ra rin ta. Okay? Okay, sir. So, Sige, mag-example sir. ta next. Wason to ning isa ka chapter karon.
Okay.
Hello? Hello? Yes, sir. So, padayon ta? Okay, so next example. So, pila nag-example tulo. Okay, so, next example. So, an O2 magazine reports that a certain sports car has a 50% of its weight on the front wheels. So, there is a front wheels is ang iyahang weight is 53% and 47 on its rear wheels. That is the total normal force on the front wheels and so where W is the car's weight. So the distance between axles is 2.46. So ang distansya aning duha ka ligid, ang axle sa duha ka ang axle niya, ang distansya is 2.46 meter. So the question karon is how far in front of the rear axle is the wala putol siya but center of mass na. How far from the rear axle is the position of the center of gravity, I mean, the center of gravity. Unsa kalaya gikan diri sa gikan sa kaning axle diri sa likod. Unsa kalaya ang center of gravity? So, let's answer this problem. Okay, so okay, so sama niya. So, notice that the summation of force are already zero, right? Since kung isum up nimo ang force nga pababaw, 0.53 plus 0.47 minus nimo sa W sa ubos, that is actually equal na siya, zero. So, the first condition of equilibrium is already nana. So, the second is ang torque. So, what about the torque? So, karon, so first is let's assume so kung mag-solve ta og equilibrium problem, so what we do first is to choose an origin. So karon dili ta pwede mag-choose nga ibutan nato sa position sa center of gravity itong origin due to the fact nga wa ta kabalo kung asa to center of gravity. Right? So the given ra is kabalo siya nga 0.47 ang weight sa imong rear axle. Diri sa imong front kay 0.53 ang weight. O wa ta kabalo sa position sa ako ang center of gravity. So, that's why let's choose nga ang atong center of gravity be one of the axles. So, but as I mentioned earlier, it doesn't matter. The answer remains the same. So, let's assume nga ang ako sige tawag ni. Ang position sa ako ang origin is kini. Kini diri sa kini. Pwede diri actually, but diri itong piliyon. Okay? So, the first condition is already comply. The second condition is that the summation of torque must be equal to 0. Okay, so first, the torque, ang torque tungod sa, so tawagon to ni siya o tungod sa rear wheel, tungod sa force sa rear axle, cross product siya sa cross product siya sa kini normal force sa imong rear axle plus sa moment arm sa imong front axle R sub F cross sa imong sa NR. So this is the NF. Ngano maeta mo gila ko na N lang ha. A normal force di sakto. NF plus sa ang R sa ako ang weight. So remember nga ang R sub R is ang vector quantity connecting the origin o ang imuhang rear axle. Ang R sub F is the vector quantity connecting ang imong origin with respect sa front axle. Ang R sub W is ang vector connecting sa imuhang origin o sa imuhang
center of gravity which is kini position sa kining W kini wata kabalo kung asa nilapit cross sa imuhang weight. Okay? Question. Pila ning first term? Pila ang value sa first term? So, this is the first term, the second term, vector ni sila actually. And this is the third term. Pila ang value sa first term? Guys, pila ang value sa first term? Hello, pila yung value sa first term? Ang origin ako, naman dire. Mo na akong gipili nga origin. So, asa ang rear wheels niya? Mo ni sa rear, mo ni sa front, o mo ni sa katong center of gravity. So, unsa man? Unsa may value ang first term? Hello, malunggan ko ninyo. Hello. Hello, malunggan ko. Sapi gamay, sir. Medyo choppy lang naman. Okay, so hello. So unsa may value sa first term? Pila value sa first term? Guys, pila ang value sa first term? Yan zero man kay. Yan zero man. Ha? Pila value sa first term? Unsa kining R sub R? Mo ni siya ang vector quantity from the origin nga imong gipili padulong sa rear axle. Vector quantity nga ga-connect sa duha ka point. Gikan sa position sa imong rear axle padulong sa imong gipili nga origin. Ang R sub F is a vector quantity connecting sa imong gipili nga origin padulong sa position sa imong front axle. Ang RW is ang vector quantity connecting sa position sa imong center of gravity with respect sa origin nga imong gipili. Okay, so unsa man ning R nganong pila bali sa R sub R cross NR? First term, pila ang value ana? Zero. Meron zero man kay. Zero since Ang kuan kanang ay ang di ba Origin sa Kaya nga zero man ang center of ang imong region o ang center ang gipili ni mo na ano sir is zero tas ang n sub r nimo kay 0.47 w multiply zero answer. also the reason, kay Ang value sa imong kanang r sub r sir kay zero kay yeah. ang gi-assume nato na ang center of gravity yung na kana na point nato sa natong center okay. Ang tas imong kanang origin is gipili nimo nga nasa position sa R sub R. Mo ang zero. yes sir. Oh yes sir. Tas kanang n sub r 0.47 w multiply din So, sila tong sa zero. So zero ni siya. So dili siya, so cross product ha, dili siya multiply nga normal. Cross product. Cross product. It just happen nga ang magnitude aning nga vector, kaning R sub R is zero. Kay ang imong gipili nga origin is ang position man sa rear wheels. So zero. So question, pila ang second term? So unsa ning second term? R sub F is ang position sa imong kini padulong dira. Pila yung magnitude? So kung mo ang R, di ba mo ang R sub F? Gikan siya dire. Kana mo ang R sub F. Ang direction sa force is kadto. Pila yung angle? 90, sir. 90. So sin 90 is 1, sir. 1. So angle cross product ang angle, di ba? Kung nakay A cross B, ang result sa vector quantity, ang magnitude anang vector quantity is actually equal sa magnitude of A, magnitude of B, sine sa angle between sila ha. So ang angle karon between sila sin 90 man, so that is 1. So actually this is less equal to the magnitude of RF. Pila ang magnitude ni RF? Unsa kalayo si RF? 2.46. So this is 2.46. By the way, asa ang direction sa torque?
balik sa ta. Guys, dito ang R, di ba? Mo ni ang origin. Dito ang R. Kining direction sa akong kamot. Di ba? Dito ang R. Makita ko ninyo? Makita ko ninyo? Medyo sulak, sir. Medyo sulak, sir. Yes, sir. Okay, so so mo ni ang direction sa R. Makita nyo kung kamot? Yes, sir. Mo ni ang direction sa R, di ba? R man cross F. So, kana, asa ang direction sa normal force? Tanawa sa, asa ang direction sa normal force? Taas. Pataka. So, ana, so ito direction, ituyok nimo ang imong palm sa direction sa force. Dito. So, asa ang direction sa torque? Pagawas sa akong thumb pa dito. Okay? Nakuha ninyo? Dito, Wala naman. ituyok nimo ang imong thumb sa direction sa force. Asa ang direction sa force? Pataas. Ang imong palm ba, ituyok mo. So, ang palm ituyok. Ang direction sa torque is pagawas. Padire. Diba? Ana, ituyok, dire. Direction. So, tawagon to na siya og positive, siguro positive kay hat. Okay? So, 2.46 multiply by NF. Ang NF nako is ang NF nako is the magnitude of the normal force. So that is just 0.53 front wheels man, so 0.53 W. Okay? Muna ang magnitude sa NF and the direction is along out of the board. So tawagon na kon siya og kay hat ha. Tawagon ako kay hat. Pagawas. Ang pasulod sa balik magbuhat og senaryo. Okay, kung pasulod akong thumb dito, pasulod sa inyo ha, padulong sa inyo ha ang direction sa akong thumb. Pa dito, negative. Kung pagawas, positive. Okay? Magbuhat ta og convention. Okay, so kay hat, so plus. Okay. So unsa kalay-a ang position sa imuhang center of gravity padulong sa imong gipili nga origin from the drawing? 2.46 divided by 2. No. Dili necessary nga divide 2. Wala ka kabalo kung pila. Somewhere in between. But dili necessary nga equidistant. Dili necessary nga nastunga. Okay, sir. Kay tanawa gani, mas bugat ang babaw ka sa ubos. Mas bugat pa ng front wheels. Kung ang imong front wheels o rear wheels equal ang iyang weight, then you say nga probably nastunga gyud. But tanawa gani, 0.53, ang pikas kay 0.47. So therefore, dili gina siya, di ba? Obviously. So karon, but somewhere in between. Wata kabalo kung pila. Gitawag na niya og sa aton figure, gitawag niya og LCG. Gitawag og LCG. So this is LCG. LCG. Sa pa? Ang LCG is ang distansya gikan sa origin padulong sa center of gravity. So asa gani ang R? Ang R nako dito is padulong gyapon dito ang R, di ba? RW. Ang direction sa force is asa? Ang direction sa center of gravity asa ang direction? So force dito sa point sa center of gravity. Guys, asa ang direction sa force? Di ba paubos? Kano? Kining weight nimo? Dito siya, pa dito. Mao ni siya kataman dire. Dire sa origin, taman dira. Dayon ang direction sa imong weight is paubos. Pilang angle? Hello, pilang angle? 90 gyapon. 90. So that is 1. So karon wait lang. So LCG, wait lang ha. So nakay pila ang magnitude sa NF sa imong weight. So that is W, tawagon na tog W. And asa ang direction?
positive kihat or negative kihat? Say, kamoy kuan. Kamoy trabaho. Negative kay ubos man. Char lang. Ikuan, itarungan ninyo. Pila man? Positive kay hot, sir. Ganun positive kihat man. Sige, ikuan daw. I right hand roll daw. Nganong kuan? I right hand roll daw. Nganong kuan? I right hand roll daw. Ngano? Ngano positive kihat man? Kasi mo right hand roll. Kasi mag-camera, mag-right hand roll. Plus 10 sa quiz. Sa quiz. Kasi mo right hand roll ana. Kasi mag-camera din, mag-right hand roll. Na plus 10 sa quiz. Ito, sir. Isa may mo right hand roll ato. Asa ang direction sa torque ato? Asa ang direction sa torque ani? Isa may mag right hand roll. Hello. Geraldi, ikaw right hand roll Geraldi. Hala. Positive gid siya, sir. Hello? Anong direction dito, di ba? Sa R. Origin man ni dire. Na dito ang sinto dito ang direction sa R. Asa nimo i-curl ang imong kamot kay para asa ang direction sa force? So boss ana. Asa man nga direction? Pasulod. So Pasunod. negative, di ba? Negative. So this is negative. So okay, so LCG. So okay. So this must be equal to para ma-remain ma-equilibrium siya. Pila value dapat ani? Pila kana minus kana, pila value? Para ma-equilibrium. Unsa gani condition sa equilibrium? Ang summation sa tanang force Fx, Fy, Fz is 0. Unsa pa ikaduha? Unsa man ni siya? Unsa na itong gisolve? Mo ni siya ang unsa gani? Mo ni siya ang unsa ni? Ang summation of hello. Mo ni siya ang summation of unsa? Mas. Summation of mass R cross F. Summation of mass. Unsa na siya? Summation of nag R cross F ka summation of mass na. Unsa na itong gisolve? Unsa gani ni? Nga condition? Ikapila ni nga condition sa equilibrium. Guys, ikapila na nga condition sa equilibrium. Hello. Hello, ikapila ni nga condition sa equilibrium. Gistorya na ako na gina. Katong ikaduha, sir. So, unsa may gistorya sa ikaduha? Itong summation of R sub I. Ang ikaduha, unsa gingon sa ikaduha nga condition sa equilibrium? Nga dapat ang unsa? Dapat ang Summation of torque, sir, will be equal to 0. so the summation of torque is equal to 0. So this is equal to 0. So ang k-hat nato, i-divide natong k-hat both side, so 0 lang gyapon. So mabinlan taog kini. Natay makuha ang equation nga 2.46 times 0.53 W is actually equal siya sa LCG W. So W is cancel out. So ang LCG or ang position, ang kalayon, di ba ang LCG is ang kalayon sa imong gipili nga origin padulong sa imuhang center of gravity. This is actually equal to 2.46 times 0.53. Pila mo na?
1.30. So this is 1.30. So this is 1.30 meters. Okay, nagets? So any question? Hindi mo siya lisod. Mas lisod pa man tong sa una eh. Okay, so last example, then we will proceed to stress and strain. Okay, so kining example last. Okay. Last example na niya kay mo, proceed na yun ta kay. Alas 9 na, alas 10 na dayon. 10:30 ra bitaw man. So unfortunately dapat mahuman to ni karon. Next meeting maghuman na po tag usa ka chapter. So duha ka chapter tong mahuman. Dayon nag-quiz naman ta sa katong ano? Fluid mechanics. Naka-quiz na sa fluid mechanics. Yes, sir. Last Monday. Nag-quiz ta? Kalimot ko. Oh, so nag-quiz na ta. So ang katong kuan, second chapter o third chapter, tibuo na to quiz. Isa ra ka quiz. Dayon last dayon. So upat naman ka chapter. So humro na to ugma magklase ta tong isa ka chapter. Dayon isa na lang ka chapter tong kulang dayon para mahuman na tas ng finals. Upat naman ka chapter inyong finals. So kinita. Upat ra ba ka chapter? I don't remember. Wait lang lo. Pila ka chapter? STP. STP. Pila ka chapter? Mo maning CE. Kining medyo pula, medyo kana CE. So kini yo ha. Fluid mechanics, elasticity, then kini, okay na ni. Dahil equation of state. Okay naman eh. Kini dayon. So muna na siya. Human na mo, human to ni next week o ugma, then kini din ta. Last na dayon, human na. So malapit na. So padayon sa ta. Okay, so muna itong next problem. Okay, so Sir Lancelot. Nakoy wala nakuha nga drawing ani. Tapos nakuhaon ha. Kapoy. Okay. So Sir Lancelot, who weighs 800 Newton, is assaulting a castle by climbing a uniform ladder across the wala lagi na siya. Okay, so Sir Lancelot, who weighs 800 Newton, is assaulting a castle by climbing a uniform ladder that is 5.0 meter long and weight 180 Newton. So, ang weight sa ako ang ladder is 180 Newton. Ang katason sa ladder is 5 meter. Okay, so pa. The bottom of the ladder rests on a ledge and leans across the moat in equilibrium. So equilibrium na siya against a frictionless vertical castle wall. So this is frictionless. Kining castle kini ba? Kung mo ni siya ang kuan sa castle, nag-ana siya. Ang kining wall nga gidap-igan sa ako ang ladder is frictionless. So frictionless ni. Okay, so the ladder is 53.1. So this is angle 53.1 ang angle ani. With the horizontal, Lancelot poses 1/3 of the way up. So si Lancelot 1/3 up the way up. So example kung 5 ni siya, 1/3 up ani is nintindog si Lancelot. Nagtindog siya. So siguro kung mo ni siya ang 5. So pila ang kuan sa 5? 1/3. 1.5 divide 3. Pila 5 divide 3? 5 divide 3. 1.66. So, gikan ko dire, padulong dira,
ang katas-on is 1.66, nagtindog si Lancelot dira, nagpundo. Ambot na siguro siya kitanaw. O na siya dira. So, sa pag-ingon, Lancelot poses on the ladder. So, question, find the normal and friction forces on the base of the ladder. So, pila daw ko no ang Fs, the normal and friction force. So, pila daw ko no ang Fs o pila ang N2 diri sa base. So, question, find the minimum. Pila ko no ang coefficient of static friction, mu s. So, letter C, find the magnitude and direction of the contact force on the base. Pila daw ko no ang contact force diri sa base. Usa ang contact force diri sa base? Fs o N2. Pila daw ko no ang magnitude ana o ang direction. Okay, so solve ta. So first, ang sibuhaton, magmili og mamili og unsa? Mamili og Center of gravity. mamili og Origin. origin. So, Origin. i-assume na to nga kini tong origin ha. Muna itong i-assume mo origin. Pwede kini mong origin utak ko atay labot, but lisod siguro siya solbon, basin. Pwede bisag asay mong origin, same ra kag result na makuha. But depende sa ang kalisod kung saan mo siya, ang kalisod sa solution is depende kung asa ka nagpili og origin. Okay? So, direta, what if kanya tong origin? So, palayan ta. So, question, pila daw ko ng Fs ug N2? Pila ang magnitude ana? So, karon first condition, say first condition? First condition, say first condition gani. Guys, ito si first condition. Hello, unsa tong first condition? Nadaho ka condition, unsa ang first? X, Y, and Z must be 0. Ang x, y, ug z equal to 0? Nakinalimtag storya. Ang force, Z. ang Force. force. Ang summation sa force along x. Dire wala may z, di ba? X na mag-y is equal siya sa summation of force along y. And these are equal to 0. Know that this is very wrong. 0 lang siya. So, ang summation po sa force along y. So, unsa man ang mga force nga nasa x? Asa ang force nga nasa x? Nga nasa x? Sa x tamo sugon. Usa ang mga force nga nasa x? Guys, unsa ang mga force nga nasa x? Awan diagram. Awan drawing. Asa ang mga force nga nasa x? Fs N1 So, Fs, summation of... B. So, unsa ang force nga nasa x? So, magsugot sa x ha? Sa x ito magsugot. So, ang summation. So, force along x. Unsa ang force nga nasa x? Hello, unsa ang mga force nga nasa x? Fs, sir. Fs, unsa pa? N1 Positive o negative ang N1? negative. So, minus N1. Normal force ng N1 ha, normal force. Kaya na may normal force. Kaya nagsandig man siya sa wall. Nagsandig siya sa surface, din ang surface mo exert og force opposite. So, normal force ng N1. Ako sa talong og suwat ha kay naglibog ko sa libro nganong N gamay but eta man dapat na siya. N1 and this must be equal to 0. Unsa mga force nga nasa y? Weight N2 Weight, okay? Weight ni, so, N2, unsa pa? Positive ang N2. Weight sa ladder. weight ni Lancelot Weight ni Lancelot, ladder lang niya. Ngayon ni Lancelot. So, okay, ako na lang tawagon si, ang weight ni ladder, tawagon ako og L. Minus, sa weight ni Lancelot, tawagon ako og L nga gamay. Okay? So, unsa pa? Mora no? Mora ba?
Yes. Wala And this na. must be also equal to Zero. 0. So, mo na siya. Okay. So, unsa ang ikatulo? Summation of unsa pa? Unsa ikaduha nga condition? Torque. So, ang summation sa torque. So, ikaduha nga condition is ang summation sa torque. Is equal to 0. This is equal to? So, ang torque tungod sa force ni ang R, ako nang isisahog sulat ha. Daghan makay force, di ba? So, ang torque, ang R ni Fs, cross siya sa force ni Fs. Saan si Fs? Static force, no? Plus okay. Isa pa. Ang R ni N2 cross sa normal force ni N2. Okay. Plus ano pa man? Okay. So sa pa kulang. Plus yes N2 no? So Fs man siya. So weight nilang silot. So R sa weight nilang silot atong i-emphasize ni weight ni ladder kay ano ni ladder as RL ha. L nga dako ladder. Ang L nga gamay lansilot. Okay? Sabot na ang RL nga dako lansilot, ang L nga gamay ladder. R cross sa weight ni ladder pod plus na pod sa R sa L no kang lansilot cross sa weight ni lansilot. Unsa pa? Plus sa R na N1 cross sa N1. And this must be equal to, para ma-remain ang equilibrium, this must be equal to, pila? 0. 0. Okay. So, asa tong origin? Kini. Dira ka point. Question. Pila ang first term? Pila ni first term? 0. Anong 0 man? Origin ang IRFS is 0. 0. Ang second term? Ang second term, N2. Pilang N2 ang second term? Guys, bilang second term? Hello? Second term? Guys, pilang second term? N2. Asa ang N2? Dari man nag-act ng N2 gihapon. Pilang second term? So, Sa'yo mo na siya. 0. 0 gihapon. Like- Wala siya moment arm. So, pila ang ikaduha? 0 ba ang third term? 0 ba ang third term? Dili siya 0, of course. So, muna siya ang position sa, ang R sub L is ang position sa center of mass ni sa ladder. Ang position, ang R sub L is a vector quantity connecting the origin and the center of mass of the ladder. So, this is not 0. W sub L not 0, R sub L not 0. So, dili siya 0. Okay, what about the second term? The fourth term. Dili gyapon 0, right?
ang R sub L is ang katason, ang R sub L nga dako kay ang katason dire kining gibutangan ako blue. Kana padulong dira. Muna siya ang R sub L. Muna siya ang R sub L. Gikan dira. So muna yung origin R sub L. Ang katason na muna mag-ditchud sa R sub L nga dako. Ang kini pong akong butang pula, muna siya ang R sub L. Diri ning hunong si Lancelot. So kini. Padulong diri sa origin. Muna nga vector. Di gyapon siya 0. What about this one? What no. So, what about the last term? Pila value? Guys, pila ang value sa last term? So, okay, so let's assume nga dili siya 0, no? So, okay, so let's solve. Di po siya 0. Right? So, ato na siyang solveon. So, natay tulo ka term nga dili 0. Kana, o kana. Okay, so ato na siyang kuhaon. Okay, so nakay nga na. So, therefore, this is R sub L. Pilang R sub L? Ang R sub L, ang giingon niya kay, okay, so ang R sub L na ko karon is kini nga vector. Aman to. So muna ang R sub L. L nga dako to ha. L nga dako. L nga dako. Naraw L nga dako. Kini nga akong pasabot R sub L. L nga dako. Dayon. So muna akong R sub L. Okay, damn. So muna akong R sub L. Ano mahiwi ka? Muna akong R sub L. Vector. So, na siya component along X. Muna yung component along X, right? O muna yung component along Y. And this angle is 53.1. 53.1 degrees. Okay? So, si ladder, wala ko kabalo kung asa ang center of gravity ni ladder. I don't know where. But, okay, so ang si question ganun is pinakauna. Find the normal force and the frictional force on the base of the surface. Okay, so, the normal force on the base. So, masolve na ako normal force? Hindi pa na ako masolve. Pinahanapan ako ito si solve yun. So, unsa may R sub L? So, ang R sub L is wala ko kabalo kung asa lapit. But, kung we assume ang ladder is 5.0 meter long o uniform ang ladder, so probably ang iyahang value sa iyahang uniforman ang ladder. So therefore ang iyahang value sa iyahang sige tawagan ang iyang center of mass of course na siyang center, na siyang tunga. So pila ang tunga ni kuan? Pila ang tunga ni ladder? 2.5, di ba? 2.5 ang tunga ni ladder. Right? 2.5? 5 man si ladder, di ba? Uniform density man siya. Uniform ang ladder. So, kung ilin ko na siya, probably ang center of gravity is naging siya sa tunga. So, kung naman sa tunga yung ladder, naman sa tunga ang iyang density, ang iyang center of gravity, kung mo ni siya RL, unsa ni kataas? Unsa ni kataas? Gikan dara pa dong dara. Pila kataas? 2.5, right? 2. So, muna siya ang angle, 53.1. Okay, so, 53.1 ni siya. So, unsa pa? So, therefore, unsa ni siya ka component? This is magnitude ni RL. So, this is 2.5. Pila man 2.5 cosine 53.1. Kini 2.5 sine 53.1. So, asa ang direction sa ako ang work sa sige siya. Wait lang.
Okay. Narong ko. Nabali na ako. Nabali. Abi na ko, ang ladder ang 800 Newton. Ang ladder kay 180 Newton ang ladder. Oh my God, nasipyat ko. Ang ladder kay 180 Newton. Dayon si Lancelot kay 800 Newton si Lancelot. Therefore si Lancelot mas bukat siya sa ladder. Okay? So akong gi-imagine magud kay mas bukat si ladder kasi ni Lancelot. Baliktad ko pero wala pa may nasayop sa solution. Okay, so kana siya, mo ni siya. So karon asa ang weight sa center of asa ang position, asa ang direction sa force sa center of gravity? Di ba kini? Mo ni? Okay. So kung ang RL nako i-cross nako sa kung unsay direction ni nga force? Unsa ni nga force? Kung i-rewrite ko nag vector, pila man na siya? That is unsa? Ladder din na ladder. L nga dako ha. Guys, pila man lang weight in terms of vector. Unsa ko na pagkasulat? So this is 2.5 cosine 53.1 I hat plus 2.5 sine 53.1 j hat cross product siya sa unsa man ang W. There is a direction there is a point sa center of mass sa ladder. Pila ang W dira? That is 180. Asa ang direction? I hat, J hat. J. J hat, right? So, karon kung i-cross product na ko ni siya, i-cross product na ko ni sa akong I hat, asa akong J hat, pila ang result? Pila ang cross product sa example kini? I-cross product sa plus man, di ba na plus? So, mali-write therefore na ko ni as kini cross ana. So, na ko'y first term ana, kani siya, cross product ani, plus kini cross product ani. Pero pila ni second term? Pila ang cross product sa 2.5 sin 53.1 j hat cross sa 180 j hat? Pila man? Pila value? Pila value? Guys, pila ang 2.5 sin 53.1 j hat cross sa 180 j hat? Pila man na? I-rewrite na ko ha, ug tarong. I-rewrite na to ha. Copy. New. Diba ka na siya? So, ma-rewrite na ko na siya as 2.5 cosine 53.1 I hat cross 180 j hat. So plus 2.5 sine 53.1 times 180. Ah, my God. Wait lang. Okay. So, 180 cross sa 2.5 sine 53.1 cross, 0.1 j hat. I mean, cross siya sa 180 j hat. Pila man siya? Ang second term. 359.9. Pila ang value ani? Cross product. Ay, Pila na? cross product. Pila man na siya? Gawintan yung cross product ulit product. Basic isang question. Pila value ani? Kung na kay A, balik na po ko ha. Ka 300. Naku, ni balik ka na. Na ko'y A cross B.
mag-cross kog duha ka vector, ang resulta kay vector. So ang magnitude ana nga vector is actually equal siya sa magnitude ni A cross sa magnitude ni B. So nganong malimtan man ninyo yung gabalik-balik naman to ni kadaghan. So sine sa angle between kang A o kang B. Okay. So pila ni? Mata-matahara na. Pila? Pila yung value ana? 0, sir. Meron 0 kay Kaya ang angle between sa ila duha kay 0 man kay downward at so pareho sila downward. angle, Pareho. yes, sir. Pareho sila downward. Ang theta nila is equal to 0. 0. And Pareho sila sine J hat. So sine 0 is 0. So 0 siya. What about this one? I hat. Dayon J hat. Asan J hat? Bababaw na? Kana. So, I hat man. So, asan direction sa I hat? Dito ang I hat. I-curl imong kamot padulong sa direction sa J hat. Dito. Babaw. Ang direction is pagawas. I hat. Dito. Ang direction sa kuntam is padire. Pagawas. So, positive kay hat. So, ang direction is positive kay hat. So, therefore, kini nga vector, ang direction na is positive kay hat. Okay? So, yes, so sira na itong unang part. So, this is equal to nakuha ninyo ng 0? Nakasabot ba mo? Meron 0 siya? Kamutanan? 3.1 2.5 siya to. 2.5 ko sa MP3 2.5 no? Sakto lagi. Times 180. That is 270.9 2.2 270.2. So this is 270.2. So the unit ani is RL. So that is Newton. So this is Newton meter. So muna siya ang torque sa okay, so ang direction kay along positive kay hat. So 270 Newton meter positive kay hat. Muna siya ang direction. Okay, so nanatay first term. Yeah. So nanatay value ani kining akong gilinginan. What about aning ikaduha? RL cross WL. Okay, so kana na punta. Okay, so ako na puling i-decut na punta ko ni. Then ako na puling ilisdan. Okay, so na ko RL dire. Muna kong RL, right? Muna kong RL. So kana siya. Ini. This is 53.1. This is 53.1. And this is okay. This is RL. So 1/3 man daw, di ba? Di ba 1/3 siya? So 1/3 man daw siya nagpundo si Lancelot. So therefore this is 1.66 meters, 67. Ang magnitude aning RL nagamay. And therefore pila na ang value sa ubos? This is 1.67 cosine 53.1. And this is 1.67 sine 53.1. Okay? So, balik na punta. So, RL cross WL is actually equal siya sa kini. So, nakoy 1.67 cosine 53.1 I hat. This is a vector ha. Plus 1.67 sine 53.1. This is J hat.
Okay. So cross product siya sa W sub L. Unsa ang W sub L? W sub L is L nga gamay ha. So kini. This is 800. Right? 800. Ang direction is along. Oh. Nasayo po ganina. I missed something. Kaman to kung answer gina. I think kina. Okay. So na I made a mistake. So nara akong mistake oh. Negative siya no? Negative J hat. But same goes here. 0 gyapon eh. Okay, pareho. But this is negative. So the answer is negative. The answer is negative K hat. So negative ang answer. Negative ba siya? I forgot nga negative. Negative 180, so negative ang answer. So, ana, paubos. Wala na akong na-apil og SWOT ang positive gay na. So, paubos ang weight man day. Ang weight ni paubos. So, dito, panaog, equal sa ubos, then padulong, pasulod ang imong tudlo. Okay, so nalimtan og SWOT ang negative. So, nausab ang answer ha, negative na siya. So, negative ni, then balik ka dito. Okay, so dili siya positive 800 no, but rather negative 800. Nalipat ko pagsulat. So this is negative 800 and the direction is along J hat. Okay? So okay, pilang second term kung ako ay cross product? Second term is pilang second term? 0 gyapon sir. 0 gyapon. So ang first term ray na i-value. Pila ang first term? Ang first term kay 1.67 cosine pila na siya. Ato na lang i-calculate, same raman niya ganina. So na ko 1.67 cosine 53.1. That is 1.0. 1.0 siya, that is why kini 1.0 kini nasa akong mouse. So ano pa? Times 800. And that is 802.2. So this is 802 negative 0.2. So Newton meter, ang direction niya is K hat. Negative K hat actually. Ganyan negative K hat to. So negative K hat ang direction. Okay, so humana sa ikaduha. So ang kinalasa na lang. Aman to. Nawala po haman to. Okay. So nanatay valuean ni ang wala na to kay kining N1. What ay value sa N1? So what about N1? Okay, so ang N1 ta unsa ang N1? Okay, wala gihatag. Wala gihatag kung pila ang N1. Okay, gihatag ba ang N1? So ang N1 kay wala gihatag. So pila? Nakoy dito dili siya ma-zero, right? So ang ma-zero ra kay ang component niya along sa x. Ang y niya kay dili ma-zero o kabalo kung pila ang n1. But ma-solve na to ang n1. Ma-solve na tong n1, right? So ma-solve na tong n1. So ang n1 ako is let's can be written as pila ganing first term negative 270.2, negative 270.2, negative 270.2. So pila tong ikaduha? Minus siya sa haman tong ikaduha. Negative 802.2. Negative oh my god, my mouse. Negative 802.2. Oh my, ako sang negative 802.2. So atong emphasize ang direction which is k hat. 2.2, this is also k hat. Ang direction ani niya karon is pila. So nakoy plus pila ang Rn1 gikan sa origin unsa kalayo sa n1 gikan sa origin pila 5 siya. So this is 5. So this is 5.
Okay? So, pila ang angle? Okay, ato sa lang kanina. So 5 N1, magnitude ni N1. So, pila ang angle between, so, mao ni si N1. Mao ni si N1, di ba? Dayon, ang ako ang Rn1 kay padulong dito. So, mo ni si Rn1. Okay, so, pila ang angle? Pila ni nga theta? So, pila ni nga angle theta? So, so that is, so, mao ni siya si Rn1. So, this is actually sine of 53.1 ba siya? At so, analyze mo nagtarong ha? Pila ang angle between sila duha? So, na siya dito, si N1. Pila yung angle niya? Nasa N1 dire, tayo nasa N2 dito. Wala siya. So, ang question, pila ang angle in between sila ha? Pila ang angle? So, pila ni nga theta? Pareha, ragyapon. So, pareho ba? Dili siya necessary pareho. Kay, ang reason, okay. Dali, ni siya. Na-honor ako na siya. So, na ako dito, ana siya. Punta na to, gumamit sa N1. Dayon, wait lang. Pila may angulo na eh. Kung ako ning ilapos, din ako ni siyang butangan og border eh. Ang angle niya ani karon is 53.1. So, ang angle ani is, pila ang angle? 180 minus 53.1. 180 minus 53.1. So, pilang angle na? Pila na? 180 minus 53.1. So, that is the angle. 180 minus 53.1. So, 180 minus 53.1. Sakto ba, no? Gilapos na ko siya. Muna siya gilapos. So, gilapos na ko. Direction naman ang mag-matter. Gilapos na ko ang direction. Dito padulong. Dire siya padulong. So, pila ni? Ang angle na is 180 minus 53.1. So, that is 126.9. So, that is 126.9. So, 126. Isang delete sa na eh. Sin 126.9. Ang direction niya kay, asa ang direction? Ang direction niya kay, okay, so ano to pagkabalo sa direction, no? Una na tong buhaton is dito nga N1. Para din natin maglisod-lisod jud mayo. Anaon na lang nato siya para madali tulig answer nga dito maglibog. Una na tong buhaton is ato na lang iputlon sa N1 na napol magugo. So atong putlon sa N1. So mo ni si N1, di ba? Sa N2 is mo ni si R2, mo ni si Rn2. Si Rn2 ang katason niya ni is pila? 5, di ba? Anaon na lang to siya pagkasulat. So na siya component, pila man eh? 53.1, di ba ne? Pila component ani? So this is 5 cosine 53.1. Kini napol magkukuan dito nga. Kapoy ka sa paint. So dire this is 5 sine 53.1, okay? So karon, therefore si R nga N1 is actually ma-rewrite na ko as 5 cosine 53.1. Musa ba? I hat, right? I hat plus 5 sine 53.1 j hat. Okay? So, ato na lang siya nga niyon. So, karon unsa sa N2? Unsa ang direction ni N2? Kabalo ba ka sa magnitude ni N1? Wala ta kabalo, di ba? Wala kabalo sa magnitude ni N1. Magnitude. So, ang N1 ako is i-rewrite na ko siya as magnitude of N1. Tawago na ako siya N1 ha, di na ako tawag magnitude. So, N1 asan direction?
na N1? Asan direction N1? Guys, asan direction N1? Hello, asan direction N1? Asan direction N1? Nasa N1, no? Asan direction N1? I hat. Nasa N1. Asan direction N1? I hat? Positive, negative? Negative. To the left, sir. Negative. Negative, I hat. So, i-cross product lang na akong duha. So, na ko'y Rn1 cross. Actually, kung buhaton niyo mo itong 126.9, same na answer na makuha. So, Rn1 cross N1, blah, blah, blah. So, this is kana og kana. So, this is kini og kini. Pila ang first term? Pila ang first term? So, na ko'y 5 cosine 53.1 I hat plus 5 sine 53.1 j hat. So, cross niya sa negative N1 I hat. I1. Pila ang first term? Pila ang first term, guys? 0. 0. Zero ang first term, right? Zero ang first term tungod kay parehas la I hat. So, ang second term kay dili siya 0. Ang second term is actually equal siya sa pila ning ako na lang shot. So, this is 5 sine negative ha. Sine 53.1 and this is N1. Asang direction? Asang direction? J cross I hat. J cross negative. Okay. Ang negative, igawas na ito. J cross I ta. J hat cross I hat na lang. Igawas na akong negative. So, ang negative na dire. Ayun yung hununaan ang negative nga I hat. But, ang hununaan na lang kay J hat cross I hat na lang. So, asa ang J cross I hat? So, ang J nako kay pababaw. Padiri akong kamot. Padiri akong kamot. Pababaw. No? Cross I hat. Asa? Asa ang I hat? Padidto. Positive. I-curl na ko kung kamot padong dito. Ana. Pasulod. Pagawas. Ay, pasulod eh. Ano man? I-curl na ko akong kamot padulong dito. Dito ang direction. So, akong kamot is pasulod. Okay? So, ana. I-curl na akong kamot padulong dito. Pa direction. So, that is, usa na, positive, negative. Negative K hat, right? Negative. So, this is actually, so, negative K hat siya. So, this is, mahimo siya plus, but this is K hat. Okay? Right? Na yung negative daan, dayon ang J hat plus I hat is equals to negative K hat. So, mahimo siya og positive K hat. Okay? Overall. Okay? Nasabdan? Hello? Okay ra? Sir. Okay, Positive sir. siya, no? So, balik ka sa kung pinaka blah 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 ganito. Sanara. Ano tayo value, right? So, pila to? Oh my God. So, dapat master mo vector ha. So, 5 sine 53.1 plus 5 sine 53.1. N1 direction is, oh man. Direction is 5 sine 53.1. N1 direction is positive K hat. And this must be equal to 0 to retain the equilibrium. So, kung i-divide na kong K hat both side, mag-cancel out ang tanang K hat. So, mabinlan ko og N1. So, pag transpose na ko to the other side, makakuha ko og 5 sine 53.1 N1 N1 ha is equal siya to, pag transpose may mag-positive tanan, so makakuha ko og pila siya. So, 270.2 plus 802.2. Okay? So, nakoy 107. 107.4. Okay, so i-divide na ko both side by 5. So, nakoy N1 is actually equal to, i-divide na ko og 5.
So, i-divide na ko by time 53.1. So, this is 268. 268 Newton. Okay? Nawala man tingog, sir. Hello, madunggan ko? Yes, sir. At least nawala. Di pa nga. Ching, ching, ching. Okay, so ay, pero ko share, no? Your entire screen. Ay, huwag kita na human ronda. Giahak. Sige lang. Okay, so padayon ta to. Haman ta to. So, diri mo ta? I think dira, but rather haman ta. Okay, so nakuha na nato ang atong N1 is 2268.8 to 68 Newton, right? Muna itong N1, okay? So karon ang pangutana di ba is Hello, makadungog mo na ko? Yes, Yes, sir. sir. Okay. So ang question is pila daw kuno ang the normal and the friction force on the base. So dire, pila ang Fs ug pila ang N2. Right? My question? So pila ang Fs? Fs is equals to N1. Right? Okay? Transpose, no? Fs is equals to N1. So na-solve na to ang Fs. Okay? Fs is 268 Newton. What about N2? Masolve na to sa N2? Masolve to sa N2, right? So N2 is kinira nga term. So N2 is equals to N2 is W sub 1 plus W sub L. Pila ang W sub 1? So N2 is W1 plus WL. Pila ang W1? W1 is Ganun W1 man eh. Dapat L ni nga dako. Ladder na, sir. So ladder og sa kuan. So that is 800 og 180 so 980. Okay? So nasolve na to ang N2. N2 is 980. 800 plus 180 ra na siya. So muna lang N2. So therefore nasolve na to ang N2 ug ang Fs. So the question number 2 is find the minimum coefficient of the static friction needed to prevent the slipping at the base. So para dili mo slip ang base, pila ang minimum nga value sa ato ang static friction. So, okay, this is very simple na lang. So kabalo man ta ang atong N1
is actually equal sa tong Fs is actually equal sa 268 Newton. And this must be equal to mu S multiply by sa normal force ni diha nga point N2, di ba? Mu Sn. But pila man ang normal force diha, di ba? Mo siya ang normal force. Di ba dire Fs? Ga-correspond siya sa N2. So pila ang normal force? Ang normal force na to is 980, right? 980. 180, 800 plus 180 is 980. So this is just equals to 260. Mu S na ko is actually equal to 268 divided by 980. And this is equal to divide 980. Okay, so this is 0.27. Pila yun sa unit sa coefficient? Sa kinetic sa fraction? O sa unit ano eh? Unitless, sir. So wala unit. So muna siya answer. Wala siya unit, no? So, ang sa sunod? So humanan ni so find the magnitude and direction of the contact force. Unsa ang mga forces, unsa ang mga contact force nga nasa base sa ladder? Unsa ang mga forces nga nasa base sa ladder? Ang Fs ug ang N2. So okay, so therefore kung tawagon ko na siya og F sub C, pasabot F sub C contact force. So force is equals to Fs. Asa ang direction sa Fs? Positive. I hat. So, Ay, ang direction sa N2 is along J hat. Okay? So, mo ni siya. So, ang magnitude ani is pila? Ang magnitude ani is Fs is equal, Fc is equals to, pila yung magnitude? Saan po ko sa magnitude ani? Mo ni siya yung component? Guys, pila yung magnitude sa Fc? Equal siya sa? Saan pag-solve? Hello, saan pag-solve sa magnitude sa vector? Guys, pila ang magnitude ng vector? Pila? Diba square root of Fs squared plus N2 square? So, pilang Fs? Fs is 268. So, this is square root of 268 square plus, pila man ang N2? N2 na to is 980, di ba? Square. So, this is just equals to, pila siya? So, this is just equals to, okay. So, this is 268 square plus 980 square. Right? Square root sa answer. This is 10,016. So, 1,016. Unit is pila? Pila unit ano eh? Sa unit ano eh? Newton, sir. Sa Newton. So, pero saan ako pagko sa direction? Direction is? Sa direction ano eh? Direction is theta is equal siya sa the tangent inverse of component sa y N2 divided by component sa x Fs. And this is just equal siya sa tangent inverse of pilang N2? N2 is pila to N2 gani? 980, di ba? 800 divided by Fs na to is 268. So this is angle niya is pila? 980 divided by 268.
So, function inverse tangent sa oh my god. Balik pa answer. Answer na to is ano no? 3 366 3.66 3.66 3.66. So execute. So that is 74.7. So this is 74.7. Kasi direction ano eh? Along direction along. Ano man siya? Along K. ha? Ay, ambot. East of north, north of east, south of west, south. Ano man siya? Degrees, ano man eh? Pila na eh? Kasi angle. Ano siya? North of east, east of north, north of east. So therefore, kung mao ni siya yung system, mao ni siya ang ladder, mao ni siya ang angle niya, 74.7. Mao ni siya ang angle sa imuhang, mao ni siya ang imuhang vector FC. So kung matakitaan niyo sa itong drawing, mao ni siya, wala gidrawing. But na siya somewhere dire. Mao ni siya ang vector. Mao ni siya ang FC. Okay? So, guys, okay ra mo? So, ano tayo, time, no? What the so, Copy, sir. bulk o mga wata ka padayon? Wata ka padayon sa ato ang topic ug tiwas na magklase tag stress na lang ugma. Okay? Stress na kung tulo ka meeting so magklase na lang po siguro tag Bernes. Mana makugbuat og PowerPoint taman Bernes. Okay, so next week magklase tag kaisa. Then wala na klase. Okay. Mag-quiz na lang nita. May 10. Kano sa exam week? Kano sa exam week? Next week. Okay, so I think so kato sa karon. So 10:30 na. So ugma